Hello mga boss, meron tayong gagawin ngayon isang CRT TV 21 inches ang ay LG so ang issue pala nito, wala daw siyang sounds at meron siyang guhit sa itaas so yung guhit na yun mga boss ang problema doon yung kanyang vertical ngayon try natin para malaman nyo makita nyo ang problema na sinasabi ko so ayan, ipla-plug na natin tong TV para makita nyo yung problema na sinasabi ko ayan medyo maluwang na yung ating mga outlet mga boss so ayan after natin may plug pindutin natin yung kanyang main switch ngayon antayin lang natin mabuksan ayan mga boss kung napapansin nyo nag on na yung tv so kung napapansin nyo rin mga boss meron syang guwit sa itaas at meron din siyang kulay itim sa itaas hindi buo yung kanyang display dito naman sa iba ba, meron din siyang konting may item. So, bali pinaka problema dito, yung itaas. Ayan siya. Doon pala sa nagpapa-shoutout. So, maya na lang natin isi-shoutout yan after nitong video. So, ngayon mga boss, gagawin natin, bubuksan na natin tong TV. So, bago yan, kung bago pa lang sa channel na to, huwag yung kalimutan mag-subscribe. At paki-hit na rin yung bell icon para sa susunod na mga video yung gagawin natin, manotify kayo. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, nabuksan na natin siya. So kung napapansin nyo rin, ayan, marumi siya. So lilinisin muna natin to bago natin i-troubleshoot. Gawin na natin. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, kahit papano naman, nalinis naman siya. Ngayon, unang gagawin natin kapag ganyan yung problema lang isang TV about meron siyang guit sa itaas unang i-check natin yung kanyang mga hinang minsan kasi nagkakaroon lang ng problema doon sa kanyang mga hinang so i-check muna natin yung kanyang mga hinang ayan so ayan mga boss sabi ko nga i-check muna natin yung kanyang mga hinang baka meron lang problema sa kanyang mga hinang meron lang nabasag kaya nagkakaroon siya ng guit sa itaas So, unahin pala natin i-repair yung kanyang vertical stage bago yung audio. Yung audio, madali na lang yan, mga boss, mga basic na lang yan. So, itong vertical yung unahin natin. Ayan, kung napapasin nyo, sinetsyak natin yung kanyang mga hina kung meron nga siyang basag. So, ito palang vertical stage nito, itong LG, mga boss, ituturo ko sa inyo kung saan stage siya dito. Kung saan banda siya dito sa kanyang board. So, ang vertical stage nitong TV na ito, mga boss, itong LG. So, eto siya. Ayan. Yung binilugan natin na yan, mga boss, yan yung kanyang vertical stage. Ito yung kanyang IC, yung 7 pins. Ang vertical stage pala, mga boss, nagsisimula sa number na 300, 301, 302, 303, 303 patas. Magkikita nyo naman dito sa board, meron siya naka-indicate na number nagsisimula sa 301, 302, 303 pagdating sa LG. So ibabalik na rin natin mga boss. Dito naman sa harapan. So bale ito siya. So bale ayun yung kanyang vertical IC. Malapit sa flyback. Yan yung binilugan natin na yan mga boss. Bale, yung, yan yung kanyang vertical stage. Ngayon mga boss, once na na-check nyo na yung kanyang mga hinang, now, basis sa pag-check nyo, in case na wala kayo nakitang problema sa kanyang hinang, so, punta na tayo dito sa kanyang vertical stage, i-check natin yung kanyang kapasitor. Madalas, kapag ganyan yung problema, ang nagiging problema dyan mga boss, yung kanyang kapasitor. So, ang value ng kapasitor na yun, mga boss, yung 100 UF by 50 volts. Misa naman, alimbawang nagpalit na tayo ng 100 UF, 50 volts, hindi pa rin natanggal. So, iti-check naman natin yung 1 UF by 50 volts. Pero ngayon, mga boss, unay natin iti-check yung kanyang 100 UF by 35 volts. Ayan, kung nagigita nyo, yung malapit sa, ayan, So, ayan yung 100 UF by 35 volts or 50 volts. So, tatanggalin na muna natin yan mga boss. Tapos, papalitan natin. So, wala naman tayong pag-check ng mga kapasitor mga boss yung accurate. So, gagawin natin, palitan na natin para sigurado na lang tayo. Ayan mga boss, so gagawin natin, tatanggalin na natin yung kapasitor na tinuturo ko kanina na ang value niya ay 100 UF by 35 volts. So, ayan siya mga boss. Tatanggalin natin yan tapos papalitan natin. So, gawin na natin. Tanggalin na natin. So, ito siya mga boss. Natanggal na natin. So, ito yung value na 100 UF by 35 volts. Madalas mga boss, kapag ganyan yung problema ng isang TV, yung mayroon siyang guhit sa itaas o kulay itim, so ito yung nagiging problema. Misa naman pala yung 1 UF by 50 volts. So, madalas kasi itong 100 UF. So, ito yung unang natin na palitan. So, ngayon mga boss, ang gagawin natin, mag muna tayo ng kapasitor na 100 UF by 50 volts. So, mag muna tayo mga boss. So, eto mga boss, meron na tayong naanap na kapasitor na 100 UF by 50 volts. Ngayon, ilalagay natin to tapos after natin may lagay, ito try natin tong TV, tignan natin kung nawala na ba yung guwit sa itaas at yung kulay itim. So, gawin na natin mga boss, ilagay muna natin tong kapasitor. So, ang paglagay pala sa mga kapasitor mga boss, wag na wag nyong kakalimutan na yung kanyang polarity. Kasi itong mga kapasitor, merong polarity yan mga boss, merong positive and negative. Kailangan bago nyo ilagay sa kanyang board, tignan nyo yung kanyang negative at yung kanyang positive. Once na kasi nagkabaliktad yung paglagay nyo sa mga kapasitor mga boss, possible na puputok yan at uusok. So kailangan i-check yung mabuti mga boss kung tama ba yung polarity niya. Kailangan negative to negative, positive to positive. So, yan kung napapasin nyo, inilagay na natin. Ngayon, gagawin natin, lalagyan natin ng lead yung kapasitor na inilagay natin. Ayan. Ayan mga boss, tapos na natin mahinang yung nilagay natin na kapasitor. Ngayon, sunod na gagawin natin after natin mahinang yung kapasitor na nilagay natin. So, itong kanyang board, ibabalik na natin dito sa TV, dito sa kanyang ka, tapos ito try natin. Titignan natin kung nawala na ba yung guit sa itaas sa yung kulay itim. So, ibalik lang natin yung kanyang board, ayan. Ayan mga boss, naibalik na natin yung kanyang board. Ngayon, itatry na natin. Isasaksak natin. So, ayan siya. Ngayon, isasaksak na natin mga boss. So, kunin lang natin yung kanyang plug. So, ito yung kanyang plug. Ngayon, isasaksak natin. Tignan nyo yung monitor, yung screen. Kung nawala na ba yung guit sa itaas. Yung bandang dito mga boss. Ayan, naisaksak na natin. So, kung napapansin nyo, mga boss, ayan, nawala na yung guit sa itaas at yung kulay itim. Ayan, no. Oh, kung titignan nyo mabuti, nawala na yung guit nya dito sa itaas. So, ang naging problema dito, mga boss, yun na nga, nakuha natin yung problema, itong kanyang kapasitor na 100 UF by 50 volts. So, madalas, mga boss, kapag ganyan yung problema, itong kapasitor na to yung nagiging daylan. Itong 100 UF by 35 volts or 50 volts. Ayan siya mga boss. Oh. Malinis na yung kanyang screen. Nawala na yung guhit sa yung kulay itim. Dahil dito sa kapasitor na to mga boss, nagkaroon siya ng guhit at saka yung kulay itim dito sa itaas. Kapag ganun yung problema, mga boss, tandaan nyo, itong mga kapasitor yung nagiging problema. Yung 100 UF, 1 UF. Ngayon, kapag hindi nakuha sa 100 UF or sa 1 UF, so hindi na dito yung nagiging problema, mga boss. Once na, alimbawa, nagpalit na kayo ng 100 UF, 1 UF, hindi pa rin natanggal yung guhit sa itaas or yung kulay itim. Kapag gano'n mga boss, kailangan nyo nang i-check yung kanyang IC, resistor, or transistor. Pero madalas mga boss, kapag gano'n yung problema yung meron siyang guhit dito, madalas yung nagiging daylan mga boss yung kanyang mga kapasitor. Basta unay nyo yung i-check mga boss yung kapasitor. Kapag gano'n yung problema ng isang TV. Ngayon, sunod na gagawin natin mga boss, tapos na natin naayos yung kanyang vertical problem, ngayon, punta naman tayo dito sa kanyang audio. Kasi nga itong TV na to, dalawa yung kanyang problema. Yung audio at saka yung vertical. Ngayon na natin yung vertical problem mga boss. So gagawin naman natin yung kanyang audio. Pagdating naman sa audio mga boss, kapag walang sounds yung mga TV, unang-unang i-check natin yung mga speaker. So ngayon gawin natin, i-check natin yung kanyang mga speaker. So gawin na natin. Ayan mga boss, so i-check natin yung kanyang speaker. Tignan natin kung hindi ba open yung kanyang mga speaker. So gagamit tayo dito ng tester na analog. Pag-check dito sa mga speaker niya. Itong mga speaker mga boss, once na open yan, wala tayong nakuwang resistance. So 100% sira yung mga speaker. So kapag meron naman tayo na kung resistance mga boss, so meaning non posibleng umaandar pa yung mga speaker. Pero mas better kung i-actual natin na paandarin yung mga speaker. So ngayon gagawin na muna natin, i-check muna natin dito sa analog tester natin sa continuity. So kung napansin niyo na set tayo sa times 1k kasi nga itong tester natin dito sa times 1 tsaka times 10, so meron problema. Kaya nakaset yung ating tester dito sa ating times 1K. So, pwede naman yan mga boss. Kasi continuity rin yan, pwede rin yan. Ngayon, tatanggalin na muna natin yung mga socket wire niya dito sa kanyang board. Once na mag-check pala kayo ng mga speaker mga boss dito sa TV, kailangan tanggalin nyo yung kanyang mga socket wire dito sa kanyang board. Para kapag mag na kayo ng speaker ng continuity, wala siyang makukuwang resistance dito sa kanyang board ayan kung napansin tinanggal natin yung mga socket wire nitong mga speaker ayan pati dun sa kabila ngayon i-check na natin to mga boss ayan ngayon i-check na natin tong speaker so dapat mga boss meron tayong makukuwang resistance dito sa speaker once na itinap na natin yung ating test probe kailangan papalo yung ating needle ng ating tester. So, tignan nyo mga boss, ayan, kung napansin nyo, pinagtap natin yung test probe natin, pumalo yung ating tester. Meaning nun, umaandar yung ating tester. Ngayon, itap na natin tong ating test probe dito sa speaker. So, gawin na natin mga boss. Tignan nyo yung ating tester mga boss, kung papalo yung ating needle ng ating tester. Ayan, kung napapansin nyo, hindi pumapalo yung ating tester, yung kanyang pointer. Ayan. So, ibig sabihin, itong speaker na to, sira na, open na. Ayan, no. Kahit ginagalaw pa natin yung ating mga test probe para misan kasi marumi yung mga terminal nitong mga speaker. Baka hindi nagko-contact. So, kung napapasin nyo, ayan, ginagalaw natin para siguradong nagko-contact yung ating mga test probe. So, ang napansin nyo, wala talaga, hindi, hindi talaga pumapalo yung ating tester. So, meaning, sira talaga tong speaker. Ngayon, i-check naman natin yun sa kabila. Ngayon, mga boss, i-check naman natin itong isa. Tignan nyo yung ating tester. Ayan, kung napansin nyo, yung nakuwang resistance ng ating tester ay mababa. So, possible, mga boss, itong speaker na to, umaandar pa kaso panigurado, yung tunog nito hindi na normal possible na distorted na tong speaker na to kasi nga kung napapasin nyo masyadong mababa yung nakuwang resistance dito sa speaker na to ngayon mga boss gagawin natin pareho na natin papalitan tong mga speaker kung napasin nyo yung isang speaker na una natin na itinek wala tayong nakuwang resistance or continuity. Dito naman sa kabila, meron, meron, meron siyang continuity. Kaso, yun nga lang, mababa yung kanyang resistance na nakuha ng ating tester. So, possible distorted na tong speaker na to. So, palitan na lang natin. Ayan, mga boss, meron na tayong nakitang pamalit dito sa kanyang speaker. So, ito yung sira, ito yung dati niya, ito naman yung ilalagay natin. Ayan. So, same lang naman sila, mga boss, magkamuka. So, ito yung ilalagay natin. Gawin na lang natin dito, mga boss, yung wire nitong dati niya. Ayan, kukunin na lang natin to tapos itatap na lang natin dito sa ilalagay natin na speaker. So, gawin na natin. Ngayon mga boss, gagawin natin. Ayan, tapos na natin may lagay yung mga wire. So, ilalagay na natin dito sa TV yung ilalagay natin ng mga speaker. So, ayan siya. Ayan mga boss, tapos na natin may ilagay yung mga speaker. Ngayon, ibabalik na natin tong kanyang board. Ilalagay na natin yung mga dapat na ilagay na mga wire dito sa kanyang board. Tapos, itry na natin kung magkakaroon na ba siya ng audio. So, gawin na natin. Ayan, tapos na natin may balik yung kanyang board. Ngayon, ipla-plug na natin tong TV. Tingnan natin kung meron na ba siyang audio. So, isasaksak na natin mga boss. Ayan mga boss, okay na okay na itong ginawa natin. Kung napapasin nyo, ayan, wala na yung kanyang vertical lines at saka yung itim dito sa kanyang itaas. At kung napapasin nyo rin mga boss, meron na rin siyang audio. So, okay na okay na itong ginawa natin mga boss. So, ganun lang yung pag-repair sa mga CRT TV kapag meron siyang vertical lines. Una nyong i-check yung mga kapasitor, lalo na yung value na 100 UF by 35 volts at yung 1 UF by 35 volts or 50 volts ngayon kapag hindi nakuha doon sa mga kapasitor na binanggit natin na yan mga boss so i-check nyo na dapat yung kanyang IC resistor at transistor ngayon pagdating naman sa audio lagi ko sinasabi mga boss kapag yung isang unit or TV walang sounds una wala yung i-check yung mga speaker Meron na rin tayong in na tulad dito mga boss yung problema yung kanyang audio. So dito dalawa bali yung problema nito yung vertical lines tsaka audio. So ganun lang yung pag-repair mga boss step by step. So shout out pala tayo mga boss. Shout kay Jun P Technician. Ayan. At kay Roberto Berse or Bers. At kay Ariel Adventure. So shout sa inyo mga boss. At maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. So hanggang dito na lang tong ating video mga boss. Kung hindi pa pala kayo nakasubscribe sa ating channel, wag na wag nyo sanang kalimutan magsubscribe. At pakihit na rin yung bell icon para sa susunod na mga video ang gagawin natin, manotify kayo. Hanggang sa muli mga boss, maraming salamat. Base.